Hi guys! For today's video, samahan niyo akong magluto ng ginisang bituelas o yung tinatawag din nilang white beans. Agad-agad na nga akong nagpakulo ng tubig at hinugasan ko na rin ang butil ng bituelas. Ang gamit ko pala dito is yung mura lang or yung bagong harvest, yung hindi pa nabibilad sa araw. Pagkahugas nga, inilagay ko na sa kumukulong tubig. Saka ko ito tinakpan. Bali, antayin lang natin ito hanggang sa lumambot. At habang pinapakuluan, hinanda ko na rin ang mga sangkap na gagamitin ko. Gaya ng kamatis, bawang, sibuyas, ganun din ang tinatawag naming tinapa para sa mga Ilocano. Pagkatapos nga hinugasan ko na rin ang tinatawag naming alukon or birch flower or silk tree flower sa Ingles. Pagkatapos nga ng isang oras, lumambot na ang butil ng bituelas at inalis ko na ito sa kalan. At saka ko naman sinalang ang kawali at dito'y ginisa ko na nga ang bawang sibuyas, kamatis at maging yung tinapa. At sinunod ko na rin inilagay ang pinalambot na butil ng bituelas. Saka ko na rin tinimplahan ng asin at MSG. At sinunod ko na rin inilagay ang alukon or yung birch flower. Pinakuluan ko lang ito ng ilang minuto hanggang sa maluto. Ayan na, luto na ang ating ginisang bituelas na merong alukon. Hanggang sa muli, huwag kalimutang mag-like at mag-share. Ciao!